Mga kabayan, nagkaroon ng matinding sagutan ang kampo ni House Speaker Martin Romualdez at kampo nitong si Atty. Harry Roque kaugnay sa usaping ipagpatuloy ang pagpasok ng International Criminal Court o ICC sa bansa. Wala na talagang jurisdiction kasi yung jurisdiction hindi lang po dapat yung panahon na ginawa ang krimen. Our good friend, former Secretary Harry Roque, must have thoughts that, he has got his ideas. We respect his thoughts and opinions, but they're not accurate. Samantala, sinabi naman ng ilang kongresista na nagsusulong ng House Resolution na wala silang gustong sagasaang tao o grupo para pahiyain o panagutin sa human rights, kundi kapakanan ng bayan ang interes nila dito. Hindi po tayo dito para idiin ang partikular na tao o grupo. Ang idiin po natin dito ang rule of law. Sa panig naman ng DOJ, sinabi ni SOJ Boy REMULLA na pag-aaralan nilang mabuti kung muli tayong babalik at magpapamember sa ICC. Sabi pa ni REMULLA, kakausapin niya ang palasyo kung anong magiging desisyon dito sa kabila ng nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na wala ng jurisdiksyon ang ICC sa bansa at hindi siya papayag na pumasok ang mga kano para sa planong investigasyon kay dating Pangulong Duterte. It has to be, sabi ko nga, kailangan pag-aralan namin na masinop itong bagay na ito kasi umatras na tayo sa ICC. May balak ba tayong maging miyembro muli ng ICC dahil sa sinasabi ng Kongreso? I want to know how it affects the whole universe of the ICC and the Philippine government as it is right now. Sinabi naman ni BBM-SARA na huwag nating insultuhin at pahiyain ang mga hukom sa bansa dahil lumalabas na wala tayong kakayahan na resolbahin ang sarili nating problema kung iaasa natin ito sa mga dayuhan. Ano ang masasabi mo dito, kabayan? Dapat na ba tayong bumalik at makipagkasundo ulit sa ICC o magtiwala na lang tayo sa sarili nating mga hukuman? Sama-sama nating panuorin ang buong video at pakicomment nyo po ang inyong mga reaksyon at sariling opinyon. Pero bago yan, muli po ako nag-iimbita sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel na Kabayan News PH, pakipindot po ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload natin na legit at napapanahong balita. Maraming pong salamat. Nanindigan ang ilang mambabatas na dapat ay makipagtulungan at suportahan na ng pamahalaan ng Pilipinas ang investigasyon ng International Criminal Court ukol sa war on drugs ng nagdaang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaang noon pa kasi ito tinututulan ng gobyerno dahil wala o manong jurisdiksyon sa Pilipinas ang ICC at may sarili naman tayong justice system na nakatutok sa issue. Sa joint hearing ng House Committees on Justice and Human Rights, sinimulan ng talakayin ang House Resolution No. 1393 ng Makabayan Bloc at House Resolution No. 1477 ni na Congressman Bienvenido Abante at Ramon Rodrigo Gutierrez ukol dito. May isa pang resolusyon na inihain si Albay Representative Edsel Lagman hinggil sa issue pero hindi pa ito na ire-refer sa komite. Giit ng mga kongresista, wala naman silang personalidad o grupo na idinidiin at kaya lang nila itinutulak ang suporta sa ICC investigation ay dahil para rin naman ito sa kapakanan ng bansa. To be clear, we do not doubt, at least this representation does not doubt, the DOJ's capacity to prosecute the relevant crimes, and we remain confident in our judiciary and justice system. We are simply of the opinion that the complementary nature of the ICC and our cooperation with them can only serve to bolster our own dispensation of justice. This resolution is about principles, not personalities. And the rule of law is a sacred principle in our republic. Even our Supreme Court says that despite the country's withdrawal from the Rome Statute, it says, and I quote, "The ICC retains jurisdiction over any and all acts committed by government actors until March 17, 2019. Hindi po tayo dito para idiin ang partikular na tao o grupo. Ang idiin po natin dito ang rule of law. Matapos ang halos isang oras na diskusyon, hindi muna ipinasa ng joint panel ang mga resolusyon dahil target muna nilang marinig ang panig ng ilang ahensya ng gobyerno ukol dito.
Sa isang panayam, natanong naman ng media si Congressman Lagman kung bakit tila biglang bumilis ang usad ng resolusyon sa Kamara ukol sa ICC at kay dating Pangulong Duterte. Your guess is as good as mine. Kayo na mag-articulate din na sa isip niyo. Sa kapihan sa Manila Bay Forum naman, muling nanindigan si dating presidential spokesperson Harry Roque na walang jurisdiksyon sa bansa ang ICC at ipinagtanggol ang war on drugs ng Duterte administration. Punto rito po, wala na talagang jurisdiction. Kasi yung jurisdiction, hindi lang po dapat yung panahon na ginawa ang krimen. Ang jurisdiction yung panahon na tinitrigger mo ang jurisdiction ng korte. Department of Justice or DOJ Secretary Crispin Boying Remulla disclosed on Thursday, November 23, that he plans to seek guidance from the palace regarding the International Criminal Court. This announcement comes in the wake of an existing House resolution urging the Philippine government to cooperate with the ICC. Remulla clarified that his inquiry is aimed at understanding whether the Philippines, having withdrawn from the Rome Statute under the Duterte regime on March 17, 2022, would consider rejoining the international agreement. Notably, the DOJ Secretary emphasized that the decision lies within the prerogative of the President, who serves as the chief architect of the country's foreign policy. I intend to seek out the Executive Secretary tomorrow, just to be able to make sure that we're on the same page on this matter. Clarify lang, kasi may balak ba tayong maging miyembro muli ng ICC dahil sa sinasabi ng Kongreso? I want to know how it affects the whole universe of the ICC and the Philippine government as it is right now. Meanwhile, Remulla also said that they will seriously study the House resolution seeking to cooperate with the ICC. The examination will involve a thorough review of the arguments and discussions presented by Congress on this critical matter. Pero ang first question is, why will we work with the ICC now that we are no longer members of the ICC? Diba? Yun ang tanong eh. So, are we going to be members again of the ICC first? So, for this thing to happen? Yun ang tanong. Marami kasing katanungan na it actually raises more questions than answers at this point in time. It has to be, sabi ko nga, kailangan pag-aralan namin na masinop itong bagay na ito kasi umatras na tayo sa ICC. Former Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, however, questioned the DOJ's position, suggesting that cooperation with the ICC might not be necessary as he asserted that the country's judiciary is functioning well. I can definitely bring this matter of Lilas de Lima's bill and previous acquittal to the ICC to prove that Philippine courts are able and willing to prosecute the most heinous crimes. No? Maraming spekulasyon pero wala sa mga ito ang totoo. Ganyan inilarawan ni House Speaker Martin Romualdez ang mga aligasyon ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na may basbas umano niya ang mga anti-Duterte resolution sa Kamara. Kabilang narito ang humihikayat sa gobyerno na makipagtulungan sa International Criminal Court o ICC para sa investigasyon sa posibleng crimes against humanity ng war on drugs ng Duterte administration. Sa press conference sa unang araw ng 31st Asia-Pacific Parliamentary Forum o APPF, sinabi ni Romualdez na nirerespeto niya ang mga saloobin at opinyon ng dating kasamahan niya sa Kongreso. Gayunman, wala umanong tama rito. Our good friend, former Secretary Harry Roque, must have thoughts that, he has got his ideas. We respect his thoughts and opinions, but they're not accurate. Sinigundahan din ni Senate President Juan Miguel Mig-Zubiri si Romualdez sa gitna ng mga alegasyong may plano itong tumakbo sa eleksyon. The Speaker is focused on his work. He told me earlier, let's not talk about politics. Migs, don't worry about that. I don't let it bother me. I'll just focus on my work. Ilang araw matapos maihain sa Kamara, tinalakay na sa mababang kapulungan ng Kongreso ang resolusyon na humihikayat sa gobyerno na makipagtulungan sa ICC. Bagay na kwestiyon naman ng ilang senador, gaya ni Presidential Sister Senator Amy Marcos. Pero ayon kay House Speaker Romualdez, inaaksyonan lamang nila ang sentimiento ng mga miyembro ng Kamara. And we have to be sensitive and responsive to the mga hinain po ng ating mga kongresista. We don't read much more into it than what other people do, but nonetheless, they are still entitled to their own views and even their speculations. But
we leave it to that. We just do it as a matter of course. Sa isang pahayag, pinaalala naman ni Vice President Sara Duterte sa mga kongresista ang naging posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi na makikipagtulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa ICC. Hinimok nito ang Kamara na respetuhin ang posisyon ng Pangulo na siyang Chief Architect ng Foreign Policy. Punto ng Vice Presidente, labag umano sa saligang batas at pagmamaliit sa mga institusyon ng batas sa Pilipinas kapag pinayagang makapasok sa bansa ang ICC prosecutors. Dagdag ni VP Duterte, huwagaan niyang insultuhin at bigyang kahihiyan ang mga hukuman sa Pilipinas sa paniniwalang mga dayuhan lang ang may abilidad na magbigay ng katarungan at hustisya sa bansa.